Guys, nakahila ko sa sulat na message. Ito na ko basa ng lamang Melka Bikay. Katong pagbasa na ko gabi kay kuan na wala ko emotion sarot o emotion. Dasan siya na ako ni Otro kay kuan drama sa ako kay pangmingaw ko sa mga best friend ay oh my Ma'am Hes. True na ko kay Ma'am Donna. Kaya may sila kong sulat, madali lang ako mabasa. Ipasigaw mo na ako ng isa. Pasigaw na ako otro. Kuan guys ha. Para hayag. Mabasa dyan na ako ba? So, ang ato na pong basahon ay kay Ma'am Donna. I love you so much, Guab. Wala ko nag-expect ni Ma'am Donna kay ano man. Layo man siya ni Ma'am, ay, kaubal sila ni Ma'am sa trabaho, pero wala ko nag-expect. Kay always man gumigat chat ni Ma'am Donna. Tapos, nasulatan lang ko niya, pina-surprise. So, thank you so much, Ma'am Don. So, basahin ko ulit. Para iyak ulit ko. Desai, how have you been all this time? Matagdugay na ta, wala nagkita. Wala na dyan minagkita. Last nang uli ko tong dead anniversary ni Tito ko ni Tiyo ko ni. So, mato kong last namang meet. Almost 2 years na siguro. Sometimes, I still catch myself thinking nga murag bag-urata nagkoyog o katawa. Pero, life really has its own way of pulling us in different direction. Bisag gusto kaayo kung makakita namo. Gusto kayo kung makakita nimo as mimre. Distance jud ang nagbulag nato for now. Tama. Close pang gumyan ni Guaps sa DCPC pa mi. So, gawin mo ka-close ani ni Guaps. Sweet sis ako sweet po ko sa iya ha. So, karon nagsulat pa siya wala ko nakapadala sulat niya. This coming December 21, is your birthday. Ay, kalimit akong birthday ka ng mga Omega. And since dili ko makaselebrate with you in this I decided to write you this letter instead. Simple na siya. Pero gikan dyan ni sa kasing-kasing. Thank you na touch ko as in. I hope nga while you're reading this, na-feel ni mo nga dili ka ng inosara. And maybe this letter can somehow lighten the loneliness. I miss you so much more than what can say. Ay, lakapad ko. Aduh, itong una, di dyan naman ni mamuisip ko lagi lang kasi na kong katawa. Nimingaw na noon kong guys. And you always, been just a cheerful person. Kanang klase sa tao nga dali ra makahatag og smile sa uban. Grabe pud ka giver like. Helak na naman ka na. Always thinking of others before yourself. I truly admire that about you. My wish for you is simple but sincere. Thank you, Bobs. I hope you find true happiness and peace and contentment in life. And please, ayaw sa pag-usap. The world needs more people like you. Hamukha eh. Hamukha ni mo, Guaps. Nakailak na pagbalik sa mga message. Okay, birthday na ako. Yung kong ipahilak. Happy birthday, my dear Desai. Know that you are loved, appreciated, and always remembered. Bisag layo ta sa usag-usa.
though dili taga-communicate for me, but I know friendship will last. Amping always desire. Salamat sa oras na kong pag-yes ako mga hangyo. Namo ka. Nahila ko kay.